Welcome back mga kayubi. So ngayon po on the way tayo sa farm ni Ma'am Eden dahil meron naman pong nanganak doon na inahin. So ngayon po tuturuan natin si Sir Damo kung ano mga dapat gawin sa mga inahin na bagong panganak at doon din sa mga biik na bagong inianak. Okay, let's go. Pahinga lang po muna tayo mga kayubian po. So, importante rin po na marunong tayo ng mga basic na gawain sa ating mga alagang baboy. Ano po, para at least naman po hindi natin iaasa lahat sa technician kung may kailangan gawin sa ating mga alagang baboy. Ano po, kagaya po ng sinabi natin, part po ng biosecurity na dapat hindi tayo magpapapasok ng mga ibang tao kung hindi naman po kinakailangan. Kaya, ayan. So, dapat po medyo matuto rin tayo. Okay, so lakad na tayo ulit mga kayubi. Konting shoutout lang po muna tayo. Shoutout po kay Sir Nilo Balodo, Giselle Senilio, at Anak Dagat. Ayan. So thank you for watching po lagi. Ito na po ang source ng init ng kanilang brooding area, bago na po. And ito naman po yung inhin na bagong panganak. So nanganak po yan ng 12. Wow. So ito po ay nanganak kahapon ng madaling araw. Ayan. So 12 po sila lahat. At mukhang malalaki yung biik. Wow! Meron lang po dito na isa na, ayan po, medyo mahina. And normally po kasi mga biik na less than 0.8 kilograms, pag minsan po hindi sila marunong dumede, kaya nanghihina po sila and namamatay. Actually nga po, sa mga malalaking farms, kapag ang timbang ng biik ay 0.8, kinakal na po yan. Wait, what? Okay, so ito po Sir Damo at simulan na natin ang kanyang training. Simulan po natin dito sa isa. Here we go! Ang puputulin po ni Sir Damo ay itong ngipin na ito. So meron po diyang 8. Dalawa dito, dalawa po sa kabila, bali 4 sa taas, at 4 din po sa baba. May dalawa dito at dalawa din sa kabila. Okay. Ayan. And then next po, ito naman si Sir Robin. Siya naman po ang gagawa. Yan. Kaya mo yan. Okay, round 2 po para kay Sir Robin. Dulo lang ng ipin. And then next naman po syempre ay yung pagpuputol ng buntot at pagbibigay ng antibiotics dito sa mga biik na ito. Bali si Robin po ang magpuputol ng buntot at si Damo naman ang magtuturok na antibiotic. Ah, sige. Spray. Tusok. Okay.
Uh-oh. Reminder lang po mga kayubi, kapag ang karayom ay nabaluktot, huwag na po natin itong gagamitin. Palitan na po natin yan. Okay. And finally po, andito na tayo sa huling diik. Ayan, so kumpleto na po sila. Good job! Ayos. Ayan yung iba. And eto pa yung iba. Okay, so kumpleto na po sila. And then syempre, next, itong inihin. Uh-oh! So ang pangalan po ng inihin nito ay si Mama Dena. Ipinangalan din po ito doon sa unang inihin nila na namatay. Ano po? So sa ngayon po, medyo matigas pa ang kanyang dede. Kaya nga po, SOP talaga sa mga inihin na bagong panganak ang pagtuturok ng antibiotic. So tingnan din po natin kung ano na ang discharge niya. Ayan po, kulay puti na. So ibig sabihin naman po, walang naiwan doon sa loob ng ating inihin. So syempre po, magtuturok na antibiotic dito ay si Sir Damo at si Sir Robin. And ang ipabibigay po natin antibiotic dito sa inhin ay Avitron. 15 ml po muna ibibigay natin sa kanya. So 3 days po ito. Nabigyan na ito kahapon. So ngayon and bukas ulit. Ah, sige nga. Kaya mo. Oh no! Since hindi pa po nila kaya, syempre gagamit tayong tali. Sige, dito ha. Dito? Mm-hmm. 5 ml pa. Kulang pa yun, ba't mo binitawas? Uh-oh. So ngayon po, ang magtatali naman ay si Robin at si Damo naman ang magtuturukan po. Hinati po natin yung 15 ml sa dalawang injection dahil ang maximum amount po sa isang injection site ay 10 ml lang. Kaya meron po tayong 10 ml sa isa and then 5 ml naman po dito sa kabila. Sige, higit. Ikot mo na lang dyan. O yan. Yan. Okay. Pag hinigit na niya talaga. Hindi niya kasi hinihigit eh. Okay. Hindi, patusok talaga, patusok. Hindi paslan. Paganto po. Oo. Hey. Yan, yan. Sige. Hindi. Hawakan mo lang, Robin. Papahigit natin siya. Hey. Ayan, congratulations. Marunong na kayo magturo. And then, isa pa pong i-remind natin mga kayubi. Pag magpapakain po tayo ng mga inihin na nagpapasuso, patayuin din po natin sila. Ano po? Kasi pag minsan, meron dyan talagang tamad tumayo, kaya hindi rin nakakakain. Okay. And then, balikan po natin itong mahinang biik. So, ngayon po, pinapainom ito ng gatas ni Sir Robin. At sinusubukan pa rin po na makarecover. So, hopefully, mabuhay po siya sa ginagawa nilang ito. Ano po? Ito naman po yung iba pang alaga dito. So, okay pa naman po. Aside po doon sa isa na may ubo na hindi na talaga makarecover. Healthy naman po itong iba. Ito pa po yung iba pang partners dito. Ayan.
So maganda rin po ang kanilang laki na. And ito naman po yung isang inihin na manganak din sa katapusan ng November. Ayan po, sana marami rin diik. At andun po yung kanilang itikan at yung kanilang manukan. Ayan po, so ito na po yung mahinang biik. Hindi po natin siya sinama sa pinutulan ng buntot at ngipin. And sana po makarecover siya. So ngayon po, congratulations kay Sir Robin at kay Sir Damo. Dahil na rin na sila magturok at mag-process ng biik. Ayan, so bukas ayon naman. Oh yeah! So ayun po mga kayubi, tapos na po ang ating pagtuturo doon sa dalawa, kay Sir Damo at kay Sir Robin. Ano po. So hopefully magamit po nila ito sa future at mas mabuwasan po yung pagiging independent natin sa technician. Ayan, so maraming salamat po muli sa ating mga kayubi sa patuloy na panonood at suporta sa ating isa pang baboy na may katuwaan, mampasaya ng pigrola.